siya, kurinti kami. Puta kami. Ang kurinti, dito rin si sir. Ano siya ka na pino nga kurinti? Hello everyone, this is your boy Volket of Artistang Hilaw. Wow, nakita niyo? Lamig ang palibot ba? Kabalo naman sana no? So guys, itry ninyo i-avail ang services sa Didamas Aesthetics din nilang sa Mayakapin, Quirino. Diri sa may Dulce Kugol, kagayan diyo Kugol. And please kita-kita ta karon this coming August 18, 9 AM para sa grand opening sa Didamas Aesthetics Extensions. At the same time, nasa live ako nga service I mean, which is ang massage spa ka magpahilot. Dami ka magpahilot-hilot, testingin nyo dire. Humo kayo na sila mga manghilutay yung mga gahig kamot. Testingin nyo ang Didamas Spa, lami kayo. Promise, lami kayo. Igna kung baka basta testingin nyo. Ang nakadabes pa yan ang first, dili ang Bulkiters dili sa Bulkiters, first 20 nga clients nga mga ni karong August 18, na mo'y 20% discount sa tanang services dire. Tanang services dire sa Didamas available. Kung gusto mo maglaing extra service, pakita ako. Magsabutan na. Pero sa Didamas, 20% discount ang mga Bulkiters at the same time sa pag mga kuha na to walk-in nga clients, pakitaan nga video. I-avail ninyo August 18 na ako dire. Try nyo, avail ninyo ang Didamas, promise. Solid kayo din, promise. Pangita mong laing kanya. Igna kong bakagon, pinaka-the best o pinaka-barato ang Didamas karon. I-avail na daghang ang promo. Thank you. Ayaw ka problema, magdidamas na.